Pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating dakilang Diyos. Ating pong palakpakan ang ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po mga minamahal, amen, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya ang lahat na po ay magsipaghanda, amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay pumasok dito po sa loob upang tayo na po ay makapagsimula, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at maging sa kanila pong mga beloved children, great-grandchildren, great-grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, amen, at maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, beloved choir, ating mga beloved instrumentalists, ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa kanila pong beloved daughter, amen, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ating pong binabati, amen, ating pong binabati ng Happy Father's Day po, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, amen? At maging sa ating pong beloved Minister Wildy James Almeda Jr., the beloved Minister June Esquera, beloved Minister Luke Smith, amen. Happy Father's Day din po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobonyer, praise the Lord. Ating pong mga beloved elders, praise the Lord. Happy Father's Day sa lahat po ng Ama, amen. Sa lahat ng Ama ng tahanan, mga minamahal. Happy Father's Day po sa lahat, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At sinasabi po, mga minamahal, ng banal na kasulatan, aklat po ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Utos po ito ng ating dakilang Diyos, amen? Na huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon, na lagi po tayong dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ibigay ang kanyang pagpapala. Amen? Kaya't nais ng ating dakilang Diyos, amen, wag na wag po tayong lumiban upang ating matanggap ang pagpapala na ibibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sa ating pagkakatipon, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ating ipinapaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen? Ating pong nakamtan lahat ng kagalingan ng ating mga karamdaman. Nakamtan po natin ang kalutasan ng ating mga problema, ang kapayapaan, ang kagalakan sa ating puso't isipan. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong susundin, gaganapin ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, na tayo po ay laging dadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos upang siya'y papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan.
Sinasabi po, mga minamahal, amen, aklat ng mga awit, kabanata po ay 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay magagalak na mainam sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakalaga po ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa pagpupuri, mayroon pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Mayroon pong kapangyarihan. Amen. Ang mga Israelites, mga minamahal, Israelita, noong unang panahon, lagi silang nagtatagumpay saan mang labanan sila pumaroon, pumunta, mga minamahal. Sapagkat lagi po silang nagpupuri. Sa kanilang unahan, laging may nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya sa atin po, mga minamahal, kung gusto nating magtagumpay, nais natin ng tagumpay, sapagkat sinasabi po, we are more than conqueror. Nais nating mapagtagumpayan lahat, amen, lahat ng mga dumarating sa ating mga buhay, mga gawa ng kaaway. Sinasabi po, kailangan po nating magpuri ng magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa ating pagpupuri, mga minamahal, kapag nakaabot ang ating pagpupuri sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nalulugod, mga minamahal. Amen? Kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na ating pong laging inaasam-asam sa tuwina, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, amen? Kapag ating naramdaman, amen, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, sinasabing hinuhugasan tayo ng banal na dugo ng ating dakilang Diyos. Tayo nililinis sa lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, ay nagiging malinis sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga, mga minamahal, ng pagdalo, amen, at ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nais natin ang pagpapala sa ating dakilang Diyos. Amen. Unahin muna natin kung ano ang kalooban at katuwiran ng ating dakilang Diyos. Tayo nasabing ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Amen. Kailangan natin ng kagalingan. Amen. Nais natin ng kagalingan sa ating mga karamdaman. Nais natin ng kalutasan sa ating mga problema. Nais nating kapayapaan, amen, at kagalakan sa ating mga puso't isipan. Ano ang nais ng ating dakilang Diyos na ating pong gawin sa araw na ito? Pupurihin natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ng buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, tayo po ay hinihiling, lahat po ay hinihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, at ating itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal ang Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Manong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa boses sa amin. Patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagburi sa iyo, magpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, Malapay Jesus, hallelujah. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa iyong pag-iingat sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat, Malapay Jesus. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po'y nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, Malapay Jesus. Patawarin mo po kami hugasan linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinanalangin, aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay, Malapay Jesus. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong pananambahan sa araw nito, Malapay Jesus. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan o Malapay Jesus ng mga beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved adults choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Patuloy mo po kami turuan, Malapay Jesus, maging matapat sa pagbibigay ng aming kasapong bahagi at tandog o Malapay Jesus.
Hallelujah. Kahabagan mo po ang bawat isa. Hipuin mo po ang kanilang mga puso, malapay Jesus. Hallelujah. Na maganap, hallelujah, at masunod ang iyong banal na kalooban. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapay Jesus. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Ang-ingatan mo po sila, malapay Jesus. Hallelujah. I-provide mo po kanilang pamasay ka ng sasakyan, malapay Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, malapay Jesus. Aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, yung ibuhos ang iyong matamis at banal at presensya. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po darako mga minamahal. Ating pong mapapuring awitin. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon. Sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At mga minamahal sa oras ito, tayo ay darako na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Diyos sa pag-awitin natin ng joyful song. Subalit tayo muli umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Did you ever talk to God about telling that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believing that God answers prayer? Have you told Him all your cares and wounds every tiny little fear? He knows you can always hear, and He will answer His prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His words. It's true, you'll be strong because He works with you. By His faithfulness, He'll change you too. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak,
and wings every time you lead us. He knows He can always answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain He's there in the middle by the stream. He's there anywhere you go. He's been there from the start. Find the answer in His words. It's true, you'll be strong because He walks with you by His faithfulness. You to God answers prayer. You can whisper the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain He's there in the middle by the stream. He's there anywhere you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. Anywhere you go, He's been there from the start. Praise the Lord, hallelujah. Okay, kanta ng umaga. Kasi ang ko kasi at ako'y maganda na awit ng puri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon.
si Kristo kasama. Ang kaganda ng umaga, kasi bukod kay sila. At ako'y maghahanda ng pag-uri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ng umaga, si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa pina. May walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulang ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda si Kristo kasama. Tulad sa miliwan ng buhay. Amen. Glory. Hallelujah.
Because
sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh, Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Purihin si Jesus sa banal na templo, nagsisiyawitan, purihin sa langit, sa kapatid na lahat. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa salina ng bandila, sa pagtulog ng buong glory. Tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, nagsisiyawitan, purihin sa langit, sa kapatid na lahat. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salina ng bandila, sa pagtulog ng buong tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, nagsisiyawitan, purihin sa langit, sa kapatid na lahat. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa salina ng bandila, sa pagtulog ng buong tayo masaya, ang Diyos ay purihin. Alright! Meron akong kaibigan, pag-ibig na walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kaibigan. Hindi ka na pababayaan sa oras ng kaibigan. Kung sa iyong kanawagan, ako siya kaisa. Sa puso ko, kumakabog di siya pinagusto. Bakit di niya nakaya sa aking katawagan? Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking itinanti sa aking kaibigan? Kung dahil sa mga kasalanan, ibinabay siya sa gusto. Sa puso ko, kumakabog di siya pinagusto. Bakit di na makaya sa aking katawagan? Patuloy ang aking naghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, at sagot ay di ko alam. At sa banal na kasalanan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus naming kaibigan, siya pala ay kailangan. Pinuksin ko ang puso ko at siya'y pinaasa. Matagal na umalis ko, muli akong isinila, matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Nagumata ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Glory! Praise the Lord! Hallelujah! Ang katotohanan, ang nangahaling sa puso ko'y lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Oh, Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat
mapigilan ika'y mahalin. Oh Jesus, hindi mapigilan ika'y samahin. Oh Lord, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras, ngayon'y pinamamalas. Tunay mong pag-ibig sa akin. Ikaw ang sukatin. Ikaw ang isipin. Buhay mo tungkol sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Oh, tayo mo, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Oh, sweet, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Tayo mo, hindi mapigil ang ika'y Zion is the place of God. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of prayer. Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is in there. Praise God, hallelujah. Zion is the place of God. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of prayer. Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimonies is there. Come on and shine with the mountain girl, proclaiming in the city of Christ. Glory! Sing everywhere we go. Tell everybody we come on and shout. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time we will know that Jesus is coming. Come on and shine with the mountain girl, proclaiming in the city of streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you come on and shout. Jesus is coming, Jesus is coming, glory, Jesus is coming. Every time we the world will know that Jesus is coming. To be very soon. I want to tell you, Lord, live with me, glory. Oh Lord, live with me. When there's not enough scream out, Lord, live with me. I want to tell you, Lord, live with me. Oh Lord, live with me. When there's not enough scream out, Lord, live with me. Listen, we can sing, for from the peaceful shore. Stay with me, sing with me, sing with your eyes, come on. Glory!
and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, glory, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, worthy to be praised. Rejoice, glory in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and a big baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take life to find her now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Glory, got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and they got baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take time to find her now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When we went to the water and it been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take time to find her now. Like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Mapuri na, mapuri na, mapuri na, Señor. Mapuri na, mapuri na, mapuri na, Señor. Nakita ni buhay, buko na mga Kristyano, sila na nagpupuri sa Diyos. Iba yung mga, iba yung nagpuri, sila na nagpupuri sa Diyos. Puri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Mapuri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Nakita ni buhay, buko na mga Kristyano, sila na nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, sila na nagpupuri sa Diyos. Mapuri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Mapuri na, glory, hallelujah. Mapuri na lang sa Diyos. O nakita yung buwan, pagpunuha Kristyano, sila na nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, sila na nagpupuri sa Diyos. Puri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Mapuri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Mapuri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Mapuri na, mapuri na, mapuri na lang sa Diyos. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Glory, glory, hallelujah. Let us rejoice, everybody rejoice. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day has made. Ang araw na ito, ang araw na ito.
there is power, wonder working power in the lake, oh the lake. Glory, glory, hallelujah. In the place of God of the land, wala ka na, kadagat ba tumuro? See, glory, wala, kadagat ba lumino? Tagumpay ay mayroon, glory, wala ka, kadagat ba tumuro? See, Jesus ang siyang katulad, kadagat ba lumino? Tagumpay ay mayroon, hallelujah. At siya, ikaw ang nakatotohanan siya sa lahat ng nagmamahal. Hayop pati sa maglorin lahat. Hallelujah, we praise you, Lord. Oh, lahat kailangan paglumino, tagumpay ay mayroon. Huwag kalakihan at siyang nangunguna sa lahat ng gawain na pinukoy sa Elisha. Ang mga kababayan at siyang pangalawa, halo, natin sa mamulit ka, o lahat. Hallelujah! Si Jesus ang siyang natulog. Lahat kailangan wag lumino, tagumpay ay mayroon lahat. Kailangan wag lumulong. Si Jesus ang siyang natulog. Kailangan wag lumino, tagumpay ay mayroon. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mo wawalan ng pag-asa. Glory! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Amen! Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin sila awit. Kaya ba kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo'y magtiwala. Oh! At walang sigla, huwag mo wawalan ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin sila awit. Kaya pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri dapat di, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. O nararamdaman ko, Jesus ay babalik na sa mga magpuri, magpuri, magpuri dapat di, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko, si Jesus ay babalik na sa mga tumalakpak, tumalakpak, tumalakpak dapat di, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Glory, hallelujah. Purihin ka, hallelujah. Sa mga mahal, lukso, lukso, lukso kapatid, baka si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik ka sa mga mahal. Oh, lukso, lukso, lukso kapatid, baka si Jesus ay malapit ang dumating. Sa bawat sandali, Jesus ay babalik ka sa mga mahal. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise to the glory. It's flowing over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. With Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Pamurin ka mo, Pinoy. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Like Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Oh, bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Like Jesus, bubbling up inside.
bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Because it's ready for something of myself. Ready to save us all. It's bubbling, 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 it's bubbling. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. Lift all your hands and your heart. Over to you, sacrifice is all in all. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name's oh, he's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name's Jesus. Oh, he's the King. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Oh, that's sweet. Yes, yes, Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. That is sweet. Bless His Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Glory, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos sa ating pagawitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus at tayo naman ay darako na sa kasunod na pagpupuri sa pagawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin, awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa undalan ng beloved Pastor Valdez Almeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinaggalam sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malulahatin, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpapuri sa iyo kami lahat ay nagpapakumaba, lumalapit sa iyong paanan. Sumamalisisisi ang kami na supungan sa lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala namin ito may sa isip. Sa ito, sa patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na gawsmag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa iyong pag-awitan. Kupuri sa mga solemn songs, mga malumanang awitin, muli mo kami samahan, patubayan. Yung isa ng bawat papuring awitin na miali para lamang sa iyo, tanggapin mo ito. Aming kapapalugdan at gamitin mo. Magsilbing na respeto at pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan. Pagdalo ng manag sa araw nito, magkusay, ipadamam sa amin sa itong Espiritu. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan at sa unang dala ng beloved Pastor Valdez Almeda, amin ang inangkin ng katugunan na aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat ng manggawa na kayong mga demonyo hadlang, palangit mais kasam. We bind the power of darkness zone. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved brother Joshua Villarus. At tayo po ay patuloy mga minamahal magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say.
miles ahead till I get home, till I'm safely before your throne. Lord, I believe. Lord, I believe. The angels are watching over me. Somebody's praying. I can feel it. Somebody's praying for me. Mighty hands are guiding me to protect me from what I can see. Lord, I believe. Lord, I believe. Somebody's praying for me. Angels are watching. I can feel it. Your angels are watching over me. There's many miles ahead till I get home, till I'm safely before your throne. Lord, I believe. Lord, I believe. Your angels are watching over me. Well, I walked the barren wilderness where my pillow was a stone, and I've been through the darkness covered when the light had never shone. Till I went on, there was someone who was down on their knees. And Lord, I thank you for there is pastor all this time for me. Somebody's praying. I can feel it. Somebody's praying for me. Mighty hands are guiding me to protect me from what I can see. Lord, I believe. Lord, I believe. Somebody's praying for me. Angels are watching. I can feel it. Angels are watching over me. There's many miles ahead till I get home, till I'm safely before your throne. Lord, I believe. Lord, I believe. Somebody's praying over me. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord.
Because you said with great humanity, you did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for that loss. And I'm forever grateful to Jesus that you gave to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you. And I'm forever grateful for that loss. And I'm forever grateful to Jesus that you gave to seek and save the lost. Awit ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin
mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat, mahal ko. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila
kailan ka iniwan ng Diyos. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagdirinig? Anong problema ang hindi niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay lilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiluin at di pababayaan ng Diyos. Ba't wala? Lahat ay lilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiluin at di pababayaan ng Diyos. Maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi namin patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinaminahin ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong inako. Tinugasan ng banal na dugo ni Kristo,
Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come forth and shout from the mountainside, hallelujah, proclaiming in the cities. Singing everywhere you go, tell everybody you come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Clap your hands, everybody. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, the children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart to sing. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got a joy, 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 joy down in
happy. I've got the love of Jesus in my heart. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo muli pinagsama-sama sa araw na ito upang ating dadakilain at papasalamatan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa magandang umaga, aking pong nais paabot sa lahat ng ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa Banagawa ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito sa ating pong Sunday General Service dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Ito po pinangunahan po natin pong ginagalang minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Pag sa ating mga viewers, ating pong Facebook, live streaming, YouTube, ay nandiyon po mga minamahal. Kayo po yung aming pong inaiihan patuloy na tapusin ang ating banal na gawain sapagkat alam ko mga minamahal, anuman yung kalagayan sa oras at saan man kayo naroon ngayon ay kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya at sa ating mga beloved workers na kasama natin ngayon mga minamahal. At talagang glory to God dahil talagang nandiyan pinangasiwa ng ating pong o pinangunahan po ating pong mga banal na gawain. At we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Happy Father's Day po sa lahat ng ating pong ama ng tahanan na talagang tayo po maminamahal ay talagang pinagpalang lubos at tayo po ay sabi nga, the world is now enjoying and celebrating the Father's Day. Mag-isa ating pong mahal na pastor, ating pong pinabot at lahat ng ating pong mga ama ng tahanan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry nationwide and even abroad, mga minamahal, sa ating beloved Lord the Preacher, siyempre, na talagang nandiyan, na talagang tayo po'y kinakalinga from time to time, that every moment of our lives, nandiyan sila palagi, hindi nila tayo pinababayan. Both physical na kakausap, and even in their prayers, kasama pa tayo parati. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy nga po mga minamahal, tayo po dadako sa sunod na bahagi sapagkat sa araw na ito ating gagawin kundi tataas ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Tayo ngayon ay dadako sa ating po mga pakikinig na mabuhay na patotoo. These are testimonies of Jesus. Inilagay sa bawat Kristiyano upang sabi ng Biblia, ihayag sa harapan ng kongregasyon upang ang mga tao makapakinig nito, sila ay magkaroon ng pananampalataya, maniwala na may Diyos pala na pwedeng malalapitan sa oras ng kabagabagan. Amen? So tayo po makakapakinig ng mga himala, tayo makakapakinig ng mga bagay na akala natin imposible. Pero sabi nga ng Biblia, sa Diyos walang imposible. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pagpalakpak na yan, huwag po ninyong ipagdamot yan. Amen? Lalo sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ay yung pagpalakpak, ang sabi ng talat ng awit mga minamahal, ito po yung uri ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Hindi po yung na tumatayo ang inyong pinapalakpakan, hindi ang sino man tao. Kapag tayo pumapalakpak tayo dahil dapat lang dakilain at palakpakan ang ating Diyos na buhay. Walang ibang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, maya-maya, mga minamamaya, kapag nakapunto sa mahal na Panginoon, ay huwag mong ipagkait ang palakpak na yan. Amen? At yan po ang ating gagawin sa araw na ito, ating pong awitan at mga pupurin siyempre the whole day. At narito na po ang aking pong pinaganda, ang mga sumusunod na binagpala sa araw na ito mga kapatid, na talagang sila magpahayag ng kanilang pasalamat
ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved sister Jennifer Ferrer, aking mahal na sweetheart, ating pong beloved brother Cesar Ibanez Sr., ating beloved sister Presi Benitez, ating beloved brother Romeo Di Guzman, amen, at ang ating beloved sister Christine Cualquiera. Sila po mga minamahal ang aking pong hiniling na magsipaganda para sa kanilang ipahayag na pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng mga patotoo, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo na po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras. Amen. Sundan po siya ng ating beloved sister Jennifer Ferrer. Beloved Adults Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot dumaling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa din natin malimot-limot na aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah. Sa ating mga beloved workers. Hallelujah. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon. At sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa dakilang pagkatong ito na ipinagulp sa inyong abang lingkod upang aking muling pasalamatan ang mga ginawang himala ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang pong sarewain, mga minamahal, ang mga himala ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo, hallelujah, nung ako po ay naservisyo, mga minamahal, ako po ay nadistino sa may Pikit North Cotabato, mga minamahal. Patungo kami noon doon, mga minamahal. Kami po ay nakakonvoy. Papunta po ako sa aking destinasyon noon, mga minamahal. Hallelujah, may mga escort po kami ng mga tangke, mga minamahal. Hallelujah, dahil napakadelikado pong lugar. Hallelujah. At habang binabagtas po namin ang kahabaan ng kalsada, mga minamahal, yung sinusundan po namin na tangke, mga minamahal, yun po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At dalawa po kami nakatayo sa may 6x, mga likod ng driver, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. At pagtama niya sa akin, mga minamahal, sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi sa akin ang kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Subalit, di po ako makaimik-imik, mga minamahal. Ang tanging, hallelujah, aking nasa isip ay pinapakiramdaman ko na lamang aking sarili. Kung ako ay may hilo, mga minamahal, hallelujah. Kaya, hallelujah, sabi ko parang wala man yata, kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib, purihin ng ating pinakamahal pa Jesus. Sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi po tumagos, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Yung shrapnel na yon, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung muli nagkagulo sa Hulusulo, mga minamahal, hallelujah. At kami po ay natahasang pumunta doon, mga minamahal, hallelujah. At napasama po ako sa pinaka-main effort na platoon, mga minamahal. Kami po ang unang pumasok sa kampo ng mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal. Ako ay pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo, mga minamahal, hallelujah, daan-daan po kayo pumasok. At napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone na ihinanda ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Hallelujah, kaya pinahinto kong pinaka-point, pinakaharap, mga minamahal. Sabi ko, hinto ka muna, Sarge, at babalikan ko aking ating opisyal. Kaya binalikan ko aking opisyal, mga minamahal. Sinabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Pag magdidiretso tayo, pag nakapasok tayo lahat, makukulong tayo lahat, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, pasukin pa natin dahil dahan-dahan lang tayo. Sabi niya, kaya muli akong bumalik sa harapan, mga minamahal. Kaya sabi ko, dahan-dahan lang, baka makapasok tayo lahat, mahirap na, sabi ko. Kaya dahan-dahan namin pinasok yung kampo na yun, mga minamahal. Nung nakasobra kalahati na kami nakapasok,
pinainto ko muli ang pinaka-point, binalikan ko aking opisyal. Sabi ko, sir, malapit na kayo makapasok. Pag nakapasok pa kayo, makukulong na tayo lahat. Maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, kaya request ko lang po na putukan namin ng isang beses. Sabi ko, kaya pumayag naman siya mga minamahal. Kaya bumalik ako sa harap. Sinabi ko sa pinaka-point, putukan mo isang beses. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, hallelujah, ay nakaabang na pala yung mga abusay, mga minamahal. Kaya grabe ang labanan ng grabing labanan ang nangyari mga minamahal. Sinagot kami ng libu-libong putok mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipang layo. Yun po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. Ramdam na ramdam ko mga minamahal yung kanyang impact. Hallelujah. 45 degrees papunta lakin sa akin lahat. Ang kanyang mga shrapnel mga minamahal. Subalit, purihin natin ang pinakawal pa Jesus. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Distrado Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At pinapasalamat ako muli ang ating pinakawal pa Jesus, mga minamahal, dahil nung na-assign po ako sa Malacanang mga minamahal, naka 10 years po ako doon, kaya labis-labis ko pinapasalamatan sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19, hallelujah, sa ang Pangulo ng mga minamahal, ating Pangulo Rodrigo Duterte, napasama unang suna niya, mga minamahal. Napasama ako sa event na yon, mga minamahal, dahil sa laganap ang COVID-19, mga minamahal. Kami lahat nakasama sa event na yon para sa seguridad ng Pangulo. Lahat kami ay dumaan sa swab test, mga minamahal. 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, talagang napakarami kaagad ang nag-positive sa mga empleyado. Ganon din po sa aming mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, ang inyong abang lingkod, ang aking swab test result, mga minamahal, ay natapon daw. Sabi ng Hallelujah Task Force COVID, kaya wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Kaya dahil sa dami na nag-positive, ganun din sa aming mga Marines, mga minamahal, napakarami nag-positive sa amin. Kaya ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved order preachers, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, hallelujah. Sabi ko, ako ay humingi ng backup prayers dito, mga minamahal. Kaya sabi ng ating beloved order preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako po'y nagtiwala sa ating pinakamal pa Jesus. Kaya nung time mga minamahal na iswab test kami, hallelujah, nung pangalawang beses, hallelujah, at nung pagkatapos namin na swab test mga minamahal, nung hapon na mga minamahal, talagang inapoy na ako ng lagnat mga minamahal, hallelujah, hanggang sa gumabi na mga minamahal, hallelujah, inapoy na akong lagnat, andyan na mga minamahal, pati ubo mga minamahal, hallelujah, sumakit ang aking dibdib mga minamahal, nawalan ako ng amoy at panglasa mga minamahal, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, halo na sa akin lahat, ang sintomas ng COVID-19, hallelujah, subalit, hindi ko ito isasabihin, hallelujah. Hallelujah, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, at alam ko na hindi mo ako pababayaan. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah, ako'y nagpupuri 2 beses mga minamahal sa ating pinakawal pa Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, kaya 3 beses po ako mga minamahal na nagpupuri sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, hanggang sa grabe ang hirap mga minamahal na aking dinanas ang aking mga kasama dahil sinabi nila sa aming opisyal, automatic mayroon sila quarantine, may mga gamot sila. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus. Hindi ko sinabi mga minamahal, ako'y umasa sa ating pinakawal pa Jesus na ako'y kanyang pagagalingin din mga minamahal. Hallelujah! Hanggang sa habang hinintay namin ng result mga minamahal ay muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangatlong mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon na namang swab test. Hallelujah. Nasa akin lahat ang mga sintomas ng COVID-19. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before mga minamahal, bago kami iswab test ng pangatlong beses mga minamahal, tinanggal ng ating pinakawal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat.
tinanggal mo ang aking lagnat, subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID at isoswab test na kami. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos naming sinwab test, mga minamahal, mga ilang araw, habang hinihintay namin ang result, hallelujah, ay muling tumawag ang task force COVID na iswab test na naman kami pang-apat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, wala pa akong result, may pang-apat pa na swab test, hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya, 2 days before muli, mga minamahal, bago kami swab test, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus, ang aking ubo, mga minamahal, yung sakit sa aking lalamunan, binalik ng ating pinakal pa Jesus, ang aking pangamoy, panglasa. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat at tinanggal mo lahat ang sintomas ng COVID sa akin. Hallelujah, hindi na ako takot sa pang-apat na swab test na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, hallelujah, grabing tuwa ko, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, pinagaling mo na ako, negative na ako dito. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin swab test, mga minamahal, mga ilang araw habang hinihintay namin ng result, hallelujah, ay pinunta na ako na aking kasama, sabi niya, Sarge, may lumabas na result. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko sa kanya, sabi niya, yung pangatlo, hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung sinab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID. Kaya sabi ko, tingnan natin, hallelujah. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, hallelujah, nakita ko kaagad ang aking pangalan, may marking na pula, mga minamahal. Nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo, hallelujah. Subalit, yung pang-apat, negative na ako doon, pinagaling mo na ako doon. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po lumabas na yung pang-apat, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat na naman nag-positive ng pangatlo, dito kayo, separate kayo at i-quarantine kayo sa may Tarlac. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makwarantin doon. Sana po lumabas na yung pangatlo. Hallelujah. Kaya, hallelujah, kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, yung swab test mo, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakal pa Jesus, ako'y nanalangin sa dalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wilde Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang hospital. Ako'y pinagaling natin pinakal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ng ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabayan sa akin, sa aking buong pamilya, sa mga pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapatid. Pasalamat ay tanging sa ating pinakal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Amen. Amen. At yan po mga minamali, talagang grabing himala yan. Amen. Maraming tao ang talagang nabawas at sila po'y napahamak nung dumating ang pandemya na yan. Amen. Ngunit nakita natin mga minamahal, kailanman hindi tayo iniwanan, hindi tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. There is power in praising and prayer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yung ating mga kapatid diyan, marami pang mga patutuon yan. At makikita niyo mga minamahal, seems so impossible. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, ang Diyos natin ay makapangyarihan. Mas makapangyarihan kaysa anumang COVID-19 na yan. At dahil dyan mga minamahal, tayo muling tatayo at tayo aawit sa ating mahal na Panginoon habang naganda ang ating pong mga minamahal na mga beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. In the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Without cloud, the rain
won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang ating samahan, mga minamahal, ang ating mga pinaman ng mga awit sa kanilang ialay na papuri sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Kami ay sa mga kupunan ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating mga beloved tatay, daddy, papa, lolo ng happy Father's Day. Praise the Lord. Amen. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap. Sa buhay ko, puno ng dusa at hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigay. Hindi ko na malilimutan ang kabutihan mo sa aking pagpapala. Ang buhay ko ay ulang ka sa pag-ibig mo dakila. Ikaw pala, Jesus, aking hinahanap. Sa buhay ko, puno ng duda, hirap. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y lumigaya.
pagkakala. Ang buhay ko ay ulang ka. Sa pag-ibig mo dakila. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much. Hallelujah. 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 Patuloy po tayo magpuri mga minamahal. Hallelujah. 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 Kausapin natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise God, what a prayer. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Huwag kayong manood, mga minamahal. Pumuri tayo sa Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mga Panginoon at tunay nga po mga minamahal ay niyo po nasaksihan sa ating mga beloved viewers, sa ating po mga minamahal baguhan ay ang pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang nagpapagaling po dito ay hindi po tao. Hindi tao ang nagsusolve ng problema. Amen. Yung mga problema natin napakalaki, nakita nyo paano nahimala, paano gumaling? Hindi po tao, wala kami magawa, mga minamahal. Tanging nating ginagawa dito, ipinakikilala natin ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? So ang gagawin natin mga minamahal, every time na tayo nagpupuri, pumuri ka sa Diyos. Once na maramdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, ang himala ng pagpapagaling ay darating sa iyo. Ang himala ng kalutasan ng problema ay darating sa iyo. Sapagkat Diyos ang gumagawa ng lahat ng bagay na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At God bless you, beloved choir. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaki na po binibigay. Ang pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Jennifer Ferrer. Sa kanyang pasalamat sa ating mga presundan po siya ng ating po beloved brother Cesar Ibanez. Amen. Beloved children's choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, paglulahati, pagdakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang dobling paggalang at pagbati ay pinaaabot ko rin po sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida. Ganun din po sa kanila pong mga minamahal ng mga anak. At bumabati rin po ako ng isa pong magandang tanghali na po sa lahat po ng ating mga minamahal na pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preachers, sa ating pong mga minamahal na mga elders. Ganun din po sa inyo po aking po mga minamahal na mga kapatiran, sa mga baguhan po, sa ating po mga minamahal na mga kapatirang datihan. Mga minamahal, bumabati po ako sa inyo po ng isang magandang tanghali po. Subalit bago po ako magpahayag ng aking mga pasasalamat, ay nais ko pong batiin ang lahat ng mga tatay po ng isa pong happy Father's Day. Praise the Lord. the Lord. Amen. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli ay nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang po mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkaloob po niya sa amin. Magmula po nung kami po ay makakilala po sa Kanya sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, gusto ko pong sariwain ang patotoo ko para po sa mga baguhan na nandirito. Dati-rati din po mga minamahal, ako po ang aking pong buong pamilya ay nandun po sa malaking relihiyon na nung mga panahong yun, ninais din po namin mga minamahal na mabago ang hindi magagandang ang hindi maayos at magaganda pag-uugali po mga minamahal. Ninais din po namin na maalis, pampagaling sa lahat ng aming mga karamdaman. Ninais din po namin magkaroon ng peace of mind po. Subalit mga minamahal, wala po talaga, hindi po talaga natin matatagpuan ang ganon doon sa ating pong dating kinaaaniban. Subalit mga minamahal, pasalamat at nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kami po mga minamahal ay Kanya rin pong kinahabagan na kami po ay mapadako po dito po sa gawain ito na kung saan totoong buhay po talaga ang ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Napakarami pong pagpapala, napakarami pong himala na akin na pong nasaksihan sa Kanyang kahabagan lamang po magmula po nang nandirito na nga po kami. Alam niyo po mga minamahal, sariwaan ko nga po. Dati po mga minamahal, ako'y grade 6 pa lamang po ay na-diagnose po ako na may kidney trouble po. Nilagnat po ako ng napakahabang ilang araw po mga minamahal at na-diagnose nga po ako na may ganong karamdaman. Kung saan-saan din po kami nagpunta sa albularyo mga minamahal, sa doktor. Subalit yung kagalingan na nakamtan ko po ay pansamantala lamang po mga minamahal. Nandyan po na ang aking pong mahal na ama, ginawa na rin po na nung dumating po ako ng Manila mga minamahal, dinala rin po niya kung saan-saan. Subalit talaga hindi ko po nakamtan ang kagalingan po mga minamahal. Subalit nung ako po ay magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain ito po ng Jesus Miracle Crusade ay gradual po ako na pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Hindi na po kami pumunta sa doktor, basta dumalo lamang po kami ng dumalo mga minamahal. Nararamdaman ko na lang po nagiging okay na po ang aking pong katawan. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Nandyan din po mga minamahal na dati-rati din po ako po ay nasa yung kasuotan po mga minamahal talaga hindi po rin po talaga kaaya-aya sa harap ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, yun po medyo matagal pong naalis po sa akin yun dahil nga po mga minamahal, medyo bata pa po ako noon.
Pag dumadalo po ako noon, mga minamahal, pinipilit ko din po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon magsuot na makasunod po sa kanya pong sa sinasabi po sa banal na pulpito na kabanalan nga po mga minamahal. Subalit talagang napakahirap pong saganang sa atin po mga minamahal. Subalit kapag ang mahal na Panginoon ang humipo sa ating puso po ay talaga pong ipagkakaloob po niya yon. Alam niyo po hanggang sa patuloy lamang po akong dumalo, patuloy lamang po kami mga minamahal na nag-overnight, nag-Wednesday service po mga minamahal 3 times a week. Kung ano pong sinasabi sa banal na pulpito ay ginagawa din po talaga namin sa kahabagan ng mahal na Panginoon talaga po ang lahat. Sa napakarami pong aming mga pinagdarasal mga minamahal, talagang ipinagkaloob po ng ating pong mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam nyo rin po mga minamahal, katulad nga po ng patuto ng aking pong beloved sweetheart, dati po mga minamahal, talagang walang-wala po kami, nag-start po kami mga minamahal, ng as in wala po talaga, hindi lamang po kami zero, kung hindi negative pa po, dahil may utang pa po kami mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pong mahal na Panginoon, sa aming pong patuloy na pagdalo po mga minamahal, na kami po ay, kung ano ang sinasabi sa banal na pulpito, sumusunod lamang po kami mga minamahal, talagang unti-unti po kami na itinaas po ang aming pong pamumuhay, ang antas po ng aming pong pamumuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinagkalooban po yun ng napaka-stable na trabaho ng aking beloved sweetheart. Ganon din po ako po mga minamahal hanggang sa unti-unti po na yung bahay po namin dati mga minamahal, hindi po talaga kayo maniniwala. As in kubo po, as in literal na kubo po talaga mga minamahal. Yung mga ginagawang kubo po ngayon doon sa banda namin na na maganda na po yun, malayong maganda na po yung mga ginagawa nila ngayon. Dahil yung sa amin po talaga, kubo na yung sa lapag po mga minamahal ay yung lupa po talaga, wala pong semento po mga minamahal. Yun po ang bahay po namin dati at literal po na kayang abutin. Pag kami po mga minamahal ay kumakain po, kaya po namin abutin yung banggera, yung pong hugasan, yung mga baso, mga plato, kaya lang, hindi na kailangan tumayo mga minamahal sa sobrang sikip po mga minamahal at double deck lang po yung aming pong hinihigaan na papag para po hindi po masyadong, kasi nga po maliit nga lang po yung aming kubo. Nag-start po talaga kami sa ganun. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na talaga pong alam po niya ang desires ng atin pong mga puso po mga minamahal. Pagpatuloy lamang po tayong manalangin, huwag po tayong magsawa mga minamahal. At higit sa lahat, patuloy po tayong dumalo. That's right. Alam niyo Amen. po mga minamahal, ngayon sa kanya pong kahabagan talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na kami po ay binigyan ng isa pong komportableng tahanan na aming pong tinitirhan. Purihin po talaga ang mahal na Praise the Panginoon. Lord. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa ating pong mahal na Panginoon dahil hindi lamang po yan. Dati po mga minamahal, kami po ay wala po kaming masakyan, papunta po sa amin po sa banal na gawain sa pagdalon. Aalala ko po talaga mga minamahal, kami po, ang meron po kami ay may nagpahiram lamang po sa aking pong beloved sweetheart ng motor na 80cc po. Mga minamahal na motor na kung saan wala pa pong ilaw po yun, mga minamahal, na kapag uma-attend po kami ng overnight service, ang ginagawa po namin ay, pag meron po din sa likod po namin sasakyan na may ilaw po, na medyo malakas, ang ginagawa namin ay nag-overtake po kami para po yung dadaanan po namin ay may ilaw po. Parang nakikiilaw po kami sa nandoon sa likod. Alam niyo nga po mga minamahal, pag ngayon may nakikita nga po ako na gano'n, na mga motor o tricycle na wala pong ilaw, hindi po ako, minsan usually tayo na nagda-drive po mga minamahal, maiinis tayo kasi bakit nasa daan sila, wala po silang ilaw, kung paano ko makadisgrasya or madisgrasya. Pero mga minamahal, ako hindi po ako naiinis sa kanila dahil naaalala ko po yung mga time, yung mga panahon na kami po ay ganun din po mga minamahal. Subalit grabing pinagpahala kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Nandiyan din po mga minamahal sa aking pong trabaho. Grabing pagpapala po ng ating pong mahal na Panginoon. Nag-umpisa po ako bilang pong isang classroom teacher po sa public school, bilang sa pinakamababa po talaga. Subalit, katulad ng sabi ko mga minamahal, ang desire nga po ng ating pong mga puso ay talagang batid po ng ating pong mahal na Panginoon. Ako po ay nanalangin na sana ay hindi po ako manatili sa ganon. Mga minamahal, after how many years ako po ay na-promote. Mga minamahal, nag-teacher 2, teacher 3, hanggang sa naging master teacher 1 po ako mga minamahal at naging master teacher 2. Alam niyo po mga minamahal, para po sa lahat ng mga akala po natin mga minamahal, medyo madali lang gawin.
gagawin kasi mapopromote lang, teacher 1, teacher 2. Hindi po mga minamahal. Ang alam po ng aking po mga kapwa guro na ang hirap po ma-promote kahit sa master teacher 1 lamang po. Napakahirap pong ma-promote. Subalit po mga minamahal, wala pong mahirap sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, katulad nga po ng lagi ko pong sinasabi, ang mga minamahal, hindi po, basta lagi po ako umaasa lamang po sa mahal na Panginoon, na kapag nagsasubmit po ako ng papers ko po sa division office, lagi po ako nananalangin, mahal na Panginoon, kung ito po ay para sa ikabubuti ko, ikabubuti ng pamilya ko po, sa amin po, patuloy po kami makapaglingkod sa iyo, ibigay niyo po sa akin po, mahal na Panginoon. Lagi yun lamang po ang amin pong panalangin, talaga napakabuti ng Diyos, na pinagkakaloob po niya, at hindi po nagtigil dyan. Alam niyo po mga minamahal, kasi dati-rati po, hindi po sa pagtataas ng aking pong sarili, bilang isa, pagka-master teacher po, medyo marami pong nakaakibat na responsibilidad. Halos yung mga ginagawa po ng school head, ng principal, sa akin po ay pinagagawa po mga minamahal. At yung mga bagay na yun, ginagawa ko po. At alam niyo po, ako rin po ay nag-desire, ano kaya kung ako ay mag-take ng exam para sa principal. Anyway, ginagawa ko na rin naman ang trabaho ng principal. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti po ng Diyos na nung time na yun mga minamahal, nag-review po talaga ako para po makapasa po sa exam. Kasi po, hindi po basta-basta maging principal. Dapat po, maipasa niyo po yung exam na to, yung principal's test, para po ikaw po ay ma-promote. At hindi lamang po yun. Napakarami niyo po, napakarami pong nag-a-apply. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po talaga ng mahal na Panginoon, ako po ay nag-review, na patuloy po na dumadalo mga minamahal, na kung pag sinabi po nila na basta patuloy lang, pag mag-ayuno lamang po. Basta kung ano pang sinabi sa pulpito bilang isang choir member po ay sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay nagagampanan din naman po mga minamahal. Alam niyo po, napakabuti ng Diyos na ako po ay sinurpresa po ng ating mahal na Panginoon. That was year 2017 po mga minamahal, nung ako po ay ipasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa principal's test. At hindi lamang po yun mga minamahal, dahil nga po talagang malaki pong bonus, dahil lagi nga po sinasabi, ang mga anak ng Diyos ay hindi po ilalagay sa buntot, lagi pong una. Alam niyo po mga minamahal, sa 73 school heads na mga head teachers na nag-take ng exam sa buong San Carlos City Division, alam niyo po ba mga minamahal na ako lamang pong mag-isa ang ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi lamang po yun mga minamahal, that time po, alam niyo po ba yung percentage rate nung nakapasa ay 2.2% lamang po. Lagi ko po iniisip, mga mahal na Panginoon, napakabuti niyo po sa akin, dahil kung isipin po mga minamahal, yung percentage na yon sa loob ng 100 na principals na gustong pumasa, 2 lamang po kami na nakapasa sa 100 po mga minamahal. Purihin po talaga, gaano talaga kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At mga minamahal, after 4 years nga po bilang principal 1, ako na naman po ay nag-apply para po ma-promote po ako. Napakabuti po ng mahal na Panginoon. Kasabayan ko po yung sobrang matatagal po na po ng mga principal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, muli ako po ay ipinomote po niya, at ako ngayon po ay principal 2 na po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabuti po ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, bilang isang namumuno po sa isang eskwelahan with 23 teachers po mga minamahal, hindi po madali ang magdesisyon. Subalit yung ating pong lagi naririnig na sinasabi po sa banal na pulpito, na yung knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon, nararamdaman ko rin po yun mga minamahal, because every time I make a decision, lagi ko pong isinasangguni sa mahal na Panginoon. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Napakabuti po, dali, napakagaan, mga minamahal ng samahan. Tunay nga po mga minamahal, ang importante po sa trabaho, hindi lamang po, minsan po, hindi lamang po yung pera, hindi lamang po ganun. Kung hindi, ang importante po ay masaya po tayo sa ating po kinaroroonan. At yun po ang meron po ako. Kaya napakabuti po ng ating pong mahal na Panginoon, na kahit sa sobrang dami ng ginagawa, nandyan pa rin po mga minamahal, ang mahal na Panginoon na gumagabay sa bawat isa sa amin, sa akin pong beloved sweetheart. Siya po, po mga minamahal, bagamat medyo malayo po siya sa akin, na
nandito po ako sa Pangasinan, nasa Manila po siya. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na talaga pong hindi po naglikat ang mahal na Panginoon sa pamilya po namin na lagi pong ipaalala sa amin po mga minamahal na ano ba ang meron kami ngayon? Walang-wala naman kami dati. Subalit ang mga bagay na to ay galing lahat sa ating mahal na Praise Panginoon. the Lord. Amen. Hallelujah. Kaya alam niyo po mga minamahal, may mga times na kami po ay napapagod din mga minamahal. Ang aking po beloved sweetheart, minsan lagi niya hindi na ako makakauwi, hindi na kasi ang daming trabaho. Lagi ko lang ipinaaalala sa kanya, yung trabaho na yan, ibinigay lang sa iyo ng mahal na Panginoon yan. Yun ang prinamis natin sa mahal na Panginoon na kung sakasakali That's man, right. Amen. kung sakasakali man na huwag tayong mapapagod, kahit gaano kalayo man, pilitin nating umuwi, pilitin mong umuwi every Friday para ikaw ay makadalo pa rin. Dahil yun nga po mga minamahal, sa kahabagan nga po ng mahal na Panginoon ay ginagamit nga po kami sa kanya pong banal na ubasan. Kaya po kahit pagod, minsan late na po kami siya dumarating ng Friday po mga minamahal, magpahinga lamang po siya ng 30 to 40 minutes. Talagang kahit ang hirap bumangon mga minamahal, pinipilit pa rin po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Dahil Praise nga the Lord, po, amen. dahil sa mahal na Panginoon kung bakit kami nagkaroon ng mga pagkapapalang ganito. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Nandiyan din po mga minamahal, ang aking po mga minamahal na mga anak. Sila rin po ay pinagpapala sa kanilang physical po mga minamahal. Malaking bagay na po sa atin po mga minamahal na ang ating mga anak ay malusog, na hindi po sila kailangan dalhin sa ospital. Dahil alam po natin mga minamahal na napakamahal magpa-ospital ngayon. Alam niyo po, pag sila man po ay magkaroon ng sipon, lagnat, or kung ano man po nararamdaman, wala po kaming ibang ginagawa kung hindi manalangin lamang po talaga sa mahal na Panginoon na pagalingin kami sa aming mga karamdaman. Tunay po na nandyan po kaagad ang pagtugon ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, para po sa mga baguhan, napakarami pong mga pagpapala, napakarami pong mga himala na aming nasaksihan, mga minamahal. Minsan naiisip ng aming pong mga minamahal ng mga kamag-anak, aming mga kaibigan, kung ano na ang ginagawa namin, bakit pagka Friday, bakit pag Sabado hindi ako maka-join sa kung ano ang meron sila, dahil nga po puyat tayo, dahil nag-overnight po tayo. Ang lagi ko pong sinasabi, kung hindi dahil sa dinadaluhan namin, kung hindi dahil sa mahal na Panginoon na pinaglilingkuran namin, wala po kami sa kung ano ang meron kami ngayon. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan din po mga minamahal ang pagpapala ng mahal na Panginoon na pag-iingat sa bawat isa sa aming pagdadrive. Ako po mga minamahal, talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, pinagkalooban po ako ng lakas ng loob na mag-drive kahit medyo malayo. No choice po ako mga minamahal because I really have to do it. Kasi wala naman po akong ibang aasahan dahil nga po ang aking po beloved sweetheart ay wala po siya. Just recently mga minamahal, nung Wednesday pumunta pa kami ng Alamino City para sa RSPC, isa pong regional contest po yun mga minamahal, na ako po ang nag-drive papunta doon at pabalik po mga minamahal, mag-isa ko na lamang po at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, naiuwi na po, nakarating naman po ako ng maluwalhati. Purihin po ang ating pong mahal na Praise the Panginoon. Lord. Mga minamahal, nandyan po talaga nararamdaman po namin sa aming pong buhay, ang mahal na Panginoon na nandyan po siya parati. Mga minamahal, hindi po perfect, mga minamahal ang buhay ng isang Kristiyano. Kami man po, nakararamdaman din po kami minsan ng panghihina, nakararamdam din po kami minsan na kami po ay minsan ay nalulungkot, mga minamahal, nandiyan po nang hihina sa espiritual. Subalit mga minamahal, alam niyo po kung ano ang maganda kapag kabuong pamilya niyo ay naglilingkod sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dahil meron kaming bawat isa na pwedeng magpaalala na ang mga bagay That's right. ay Amen. paalala Hallelujah. lamang yan. Mga minamahal, idalo lang natin yan, iayuno lang natin yan. Nandiyan dyan na mahal na Panginoon ang bahala sa lahat po ng bagay at iaayos niyo po ang lahat. Mga minamahal, meron po tayo na wala ang sanlibutan mga minamahal. Kaya napakaswerte po natin. We are so blessed po mga minamahal dahil po meron po tayong ang ating po minamahal at ginagalang na pastor na nandyan pa rin po ang pagluhod, ang pananalangin para sa bawat isa sa atin. Kaakibat po ang lahat ng mga minamahal po ng mga gagawa. Kaya po mga minamahal, pinagpapala tayo. Kaya po tayo pinag-iingatan ng ganito dahil nandyan po sila. At sila po ang meron tayo mga minamahal. At higit sa lahat ang ating mahal na Panginoong Jesus na wala po ang sanlibutan. Kaya ang lahat ng ito po, ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan Praise the po Lord. natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God is so good. Amen? Amen? Napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Kung wala siya, nasan kaya tayo ngayon? Amen? And that's the reason why
narito tayo ngayon mga minamahal, pinagpapala, pinagsama-sama ng ating mga for us to be grateful. Maging mapasalamatin tayo mga minamahal sa lahat ng ginagawa niyo sa ating buhay. That's the only way we can do. Yan lang po, hindi natin magawa. Hindi natin mabayaran. Maging sa ating kaligtasan, hindi naman natin mabayaran yon. Ang tanging natin magawa ay ang magpasalamat sa dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago ko ibigay po pagkanto sa ating beloved Brother Felix Ibanez, ay tayo muna tumayo muli para sa ating paghahanda ng ating mga minamalang mga awit, Beloved Children's Choir. Tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he's the way. Hallelujah. I am the song and he's the music. I am the lamb and he's the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in a king's highway. Walking in a king's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a king's highway. Walking, yes, I'm walking in the king's highway. Walking in the king's highway. Into the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in a king's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga awit sa kanilang paboring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, nais po namin bumati sa lahat po ng lolo, tatay, daddy, papa, ng isang happy Father's Day po. Praise the Lord. Amen. Talking about I'm too pretty.
para sa aking ama't ina. Sa buhay ng aking mga magulang, di siya nakulang. Dahil sa kanilang buhay, ang aral ni Jesus ay natutunan, ipinamuhay. Kaya't sa aking pagtanda, aral ay dala-dala, ang hiling ni ama't ina, sa puso'y inuupit na. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon, para sa aking ama't ina. Salamat na Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon, para sa aking ama't ina. Salamat sa Panginoon, pagkat binigyan niya ako ng mga magulang na lubos-lubos ang pagsinta, katulad ng pag-ibig ni Jesus sa mundong ito. Salamat o Panginoon, para sa aking ama't ina. Salamat sa Panginoon, para sa aking ama't ina. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you, Brother Choir. Amen. Praise the Lord. At bagamat sa kanilang murang edad, mga minamahal, ay talaga tinuturuan na sila kung paano ang tamang pagpupuri sa Diyos. Sa ating mga minamahal na mga inataman ng tahanan dyan, at talagang na may mga anak po kayo na gusto po niyo ipagamit sa mahal na Panginoon at willing paggamit sa magpasama sa mahal na Panginoon, siyempre. Amen. Kausapin lamang po ninyo ang ating mga beloved Sisters Information. Diyan po Sisters Information. At upang sa ma-brief, ma-orient po tayo kung ano ang mga dapat igawi, mga dapat responsibilidad ng isang mga awit ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna nang nagagalak, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako mo po sa sunod na bahagi ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating mahal kapatid, beloved brother Felix Ibanez, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Presi Benitez. Beloved youth and singles choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ako po ay napapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda, sa po ng kanilang beloved babies, at ganoon din po sa di malilimutang turo at aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa buong Almeda family.
At ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers. Magandang hapon po. At sa lahat po ng mga tatay, ako po ay bumabati ng Happy Father's Day. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa lahat po ng mga blessings po na pinagkaloob po sa amin. Nung kami po ay nakakilala dito, nung ako pa lang po ay bata, nung nag-children's choir pa po ako noon dito, nung nakilala po kami, hindi po ganun kadali ang aming buhay. Kami po ay nakikisabay po sa jeep noon, papunta po dito sa banal na gawain, kaya inaagahan po namin kasi kapag di po kami nakaabot sa jeep sa Malasiki, hindi na po kami makakadalo. At ganoon din po ang aming pong pagkain, kahit na pang lunch po ng mga time po na yun, ay paghahati-hatian po namin yung spaghetti po sa likod, tsaka yung lumpia po nung panahon na yun. Hindi po ganoon kahirap, hindi po ganoon kadali ang aming buhay po noon. Ngunit sa pagdaan po ng araw na aming pong pagdalo sa banal na gawain, unti-unti pong inangat ang kabuhayan po ng aking mother sa business po niya. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako nung hanggang sa dumating na po yung aking pag-aaral nung college. Sobrang hirap po nung mga time po na yon dahil ako po ay nag-aaral po nun sa Parañaque. At ang pinag-aralan ko po ay medyo mataas po na school. Hindi ko po akalain na sobrang taas po pala ng tuition fee nung time na yon, pero ang faith po ng aking mga magulang sa akin nung time na yon ay ipagpatuloy ko lang at ganun din, at yun din po, doon po nag-grow ang aming faith na hindi po kami mangungutang at hindi po kami wala po kaming lalapit ang ibang tao kundi lalapit lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko po mga minamahal, ako po ay luluwas ng Parañaque noon, 1,000 lamang po ang aking pera. At magpapa-enroll po ako, ang tuition fee ko po ay more than 25,000. Pero ayun po, pipila po ako sa registrar hanggang sa yung mga steps po ng tuition fee, ng pagbabayad ko, hanggang sa pagdating ko na po sa cashier, biglang magte-text po yung mother ko na, anak, meron ka na pang tuition fee. At maraming salamat po sapagkat dahil po doon nakagraduate po ako Praise the Lord. Hallelujah. Nakagraduate po ako ng 5 years sa engineering. At pagka-graduate ko po, madami pong nag-offer sa akin ng trabaho dahil maganda po yung napag-aralan ko po nun, pero mas gusto ko po talaga yung pagbi-business. At hanggang sa, yun po, nag-start po ako mag-business noon, wala pa po akong pangalan nung time na yun kasi pagka-graduate ko po nasa 20 pa lang po ako noon, 20 years old or 19. That time po, may nakausap po ako na relative po namin and nag-pitch po ako sa kanya ng business plan. And sa totoo lang po, nung time po na yun, yung photography po yun, wala po akong idea kung paano ko po siya mababayaran. In short, parang nangutang po ako sa kanya, pero investment po yung nangyari kasi para partnership po kami. Pero sa totoo lang po, hindi ko po alam kung paano ko po magagawa yun na may babalik yung in-invest niya sa akin. Basta ang alam ko lang po at alam po ng aking mother na magpipray lang po kami, and glory to God lang po, hindi lang po namin siya nabayaran, kundi kumita din po yung business po na yun sa photography. At alam po natin pagka sa Dagupan po, sobrang dami pong competitor sa business. And ako po, nag-start pa lang po ako noon. Hindi ko po alam kung paano po ipapakilala yung sarili ko, kung paano mo introduce yung sarili mo sa market. Pero gumawa po ng kaparaanan ating pinakamamahal na Panginoon. That time po, bumaha po sa amin sa buong Dagupan at sa Calasiao, at meron po akong pinicturean na couple. Tapos nung time po na yon, nag-viral po yung picture na yon and nabalita po siya sa GMA. Tapos doon po nag-start na bumuhos po yung blessing sa amin na Praise the Lord. na Amen. pinagpala Hallelujah. po yung business namin na yun na Feliz House po. At dumaan po yung mga araw at nagkaroon din po ako ng pamilya. Isang pinakamalaking blessings po na hindi ko po makakalimutan, yung anak ko po na si Zane. Nung pinanganak po siya ng wife ko, ang pera lang po namin, kasi bata pa lang din po ako, ang naipon ko lang po noon, that time, ang naalala ko lang po is parang nasa 35K lang po yun. Pero pinilit ko po siya na ipa-hospital ang mga anak sa private na hospital. Pero sadly po, na-cesarean po siya. And hindi ko po alam kung paano pong gagawin kasi yung bill po namin umabot po siya ng 90K. And
isang araw lang po yung pagitan, binigay yung bill sa akin, tas bukas na daw po, bayaran mo na, sabi sa amin nung ospital. At yun po, humingi po, nag-pray po kami, pati po ang aking mother, hindi ko po alam kung paano gagawin, pero wala po kaming nalapitan kahit na may mga time na parang sinasabi sa akin ng mga ibang mga ibang tao na may pampaanak ka ba, ganyan, yung mga relatives namin kasi naalam po nila na cesarean. Pero nag-pray lang po kami, glory to God lang po. Wala pong 12 hours, may almost 60K po na nagbayad po sa account po namin at nailabas ko po yung Praise the Lord. Amen. anak ko. At yun po yung isa sa blessings po na hindi ko makakalimutan dahil sino ba naman po ako na pagkatiwalaan po na gano'n na malaking amount. At isa pa po na pinapasalamatan ko, nung nagka-pandemic po, isa po yun sa malaking naging struggle po sa buhay namin dahil hindi po kami nakapag-prepare at lahat naman din po tayo di nakapag-prepare pero hindi ko po akalain na ganun po na sa amin po kasi sa events, nag-shutdown po talaga lahat and puro refunds po yung mga nangyari sa amin kaya sobrang problemado po namin. Kaya nag-pray po kami noon. Kami po, dumalo po kami ng aking mother at pinag-pray po namin na yung 10,000 na lang po yung natitirang pera pero pinag-pray po namin, sabi namin, Panginoon, nais pa po namin makapagbigay dahil hindi po namin, pati sa amin din po, hindi po namin alam kung paano kami kikita. At yun po, nag-start po kami ng amin pong bangus business at alam naman po natin sa Dagupan, hindi lang po 1, 2, 10, 100 po yung mga nagbebenta ng bangus. Sobrang dami po talaga nagbebenta ng bangus. Pero yun po yung binigay na kaparaanan na sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. At in-start nga po namin yun. Kumikita naman po siya pero hindi po siya ganun kapik. At hanggang sa nung time po na hindi po na makakalimutan, dumating po si Beloved Bogs po, yung Beloved Babies po. Pumunta po sila dito and nagbigay po kami ng bangus at naibigay po namin yun sa kanila. At kinabukasan po mismo, nag-message po yung unang hirit sa amin. Sabi, i-feature daw po kami sa TV, kaya sobrang salamat po yun sa mahal na Panginoon. Dahil po doon, ayun po, sobrang bilis po ng pangyayari. Wala pa pong 3 years o 2 years pa lang po yun, yung business po namin na bangus na yon, kumita po siya, hanggang sa ngayon po, meron na po kaming sariling paggawaan po ng bangus, nagkaroon po kami ng sariling bahay at saka sasakyan. At yun lang po, lahat po nakapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother, Cesar Ibanez. Talagang tunay mga minamahal na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Sa ating beloved kapatid na tunay na siya ay pinagpala na talagang dati ay naging siya po ay children's choir at talagang nagpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at nagtapat, may katapatan sa pagbibigay at sila ay talagang iniangat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya ang sabi sa kanyang salita na siya ang nagpapadukha at siya rin ang nagpapayaman. Amen. Praise the Lord. Kahit sa ating buhay, tayo lamang po ay magpatuloy, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Sama tayo, papuri sa Kanya.
hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating samahan, ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth, and singles choir. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangin na awitin, ang buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir ay taus-pusong bumabati rin po sa lahat po ng daddy, papa, tatay, lolo na isang Happy Father's Day po. Amen. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise His name. I will bless the Lord. I will praise His name for the rest of my life. I forever proclaim. I will bless the Lord. I will praise His name. I will bless the Lord. I will praise His name for the rest of my life. I forever proclaim His name. Who is love? I will bless the Lord. I will praise His name. I will bless the Lord. I will praise His name for the rest of my life. I forever
Praise the Lord. Hallelujah. When I talk to you, I know you listen. And when I'm scared, I know that you are always there. In your presence, Lord, I feel your comfort. That's why I know that I can come to you in prayer. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. And as my heart fills with your wonder, Hallelujah. Hallelujah. I know that you are always there. You are always there. You are always there. In your love that never ceases, you fill
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved choir. Talagang tunay na napakasarap damhin ang matamis at banal na presensya
ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! At habang kumikilos ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ating buhay, napakahalaga din mga minamahal na i-desire natin na talagang maramdaman, maranasan din natin ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Dahil sa ating buhay, bago tayo pumunta dito, talagang maraming effort ang ginawa natin at pag tayo ay nandito ay napakahalaga na ating maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother Romeo de Guzman at maghanda po ang ating mga beloved brethren for their special presentation. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po sa kanilang mga beloved children at sa mga beloved elders na kasama po natin ngayon, mga beloved pastoral workers, mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang hapon po sa ating lahat. Amen. At ako po'y bumabati din po sa ating mga beloved tatay, beloved lolo, beloved papa, daddy, ng Happy Father's Day po. Amen. Ako Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na dyan na naman po na binigyan po ng pagkakataon upang muli siyang pasalamatan po sa kabutihan sa aming buhay at kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po na dati-rati din po na ako po'y galing din po sa dambuhalang relihon. Andyan po na talaga pong 2001 po, meron na pong nagbabahagi ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ito'y aking binabaliwala lamang, pinalalampas hanggang sa madako po dito sa dako ng San Carlos. Meron na naman pong isang kapatiran, talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ito'y pinalampas ko na naman po noong 2014 po. Andyan po na ginamit niya po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y talaga pong mayroon pong komplikasyon na diabetes kung saan ang doktor po dinadala ang aking beloved nanay. Mga espesyalistang doktor po ang tumitingin sa kanya. Subalit andyan po ang kanyang karamdaman na natili po. Pansamantalang kagalingan po ang kanyang natatamo. At andyan po isang beloved kapatiran po, talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Naalala po ng aking beloved tatay, isang kapatiran na ito na talaga pong walang sawang magbahagi po sa amin ng kabutihan ng mahal na Panginoong Isus. Andyan po ang aking beloved nanay, talaga nangihina na po siya, hinang-hina na po, halos hindi na po kumakain. Andyan po inaalalayan na lang po ang kanyang pagtayo. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Andyan po, araw po ng Wednesday, nang kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain, at tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ang aking beloved nanay, lubusan pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po noong araw po, talaga pong naglilingkod din po kami sa ibang gawain. Andyan po talagang ang aking mga karamdaman
wala pong solusyon, walang katugunan. Ang aking mga panalangin, ang aking karamdamang asma, andyan po kung saan espesyalista din po ako nagpapagamot, naubos po ang pera namin dyan sa papagamot. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nang kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang aking karamdaman ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Andyan po sa patuloy lang po na pagdalon sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po talaga po ang aking karamdaman. Magmula noon hanggang ngayon, andyan po, ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ang aking beloved daughter na kapag patapos na naman po kami ng isa, ang aking beloved daughter na si Jemima, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ay hindi na po nakadalo ngayon dahil nga po, dahil bukas po ang starting po ng kanyang trabaho. Subalit, ang mahigpit na bilin ko po sa kanya na huwag niya pong pababayaan ang pagdalo sa banal na gawain. Ganon din po yung panalangin, huwag mong kalilimutan. Bagamat andyan po talaga bilang magulang, mahirap po mahiwalay sa ating mga anak. Subalit ako po'y nagtitiwala sa mahal na Panginoong Jesus. Siya ang papatnubay ay gagabay sa aking mahal anak. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po ang aking mga karamdamang UTI, asthma. Andyan din po yung pananakit ng aking likod. Naranasan ko din po na last April lang po na ang aking, ako po'y nagsuka ng 2 days po na dire-diretsong pagsusuka po yan. At andyan po talagang hindi na ako kumakain, maski tubig po, hindi ko na rin pong mainom dahil mapait na rin po ang aking panlasa. Andyan din po na hindi na ako nakakatulog. Andyan po na talaga po na ako po yung nagpuri sa mahal na Panginoon, humingi ng kanyang kahabagan. At andyan po nagpuri sa mahal na Panginoon ng madaling araw po. Andyan po talaga yung at hindi na rin po ako nakakadalo ng araw ng Wednesday. Humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoong Jesus na ako po'y patawarin niya, nagpuri, talaga pong andyan na pinangako sa mahal na Panginoon yung araw na yun, araw ng Wednesday, talagang hindi na ako'y dadalo. Subalit hindi ko po nagampanan yung araw na yun dahil po ang aking physical na pangangatawan, dahil hinang-hina po, dahil po sa araw, sa 2 days ng aking pagsusuka, hindi ko makain. Andyan din po, sinabayan ng aking ubo na pananakit ng aking dibdib. Andyan po na nangako ako po sa mahal na Panginoon, pagalingin mo po ako. Araw po ng Friday, talagang kahit ano po mangyari, talagang subukan at gagawin ko po na ako po'y dadalo sa araw ng overnight. Andyan po, talaga po, pag ikaw ay humiling sa mahal na Panginoon, ibibigay niya po ang nais mo. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Araw po ng Friday, andyan po, nanghihina pa po ako. Subalit, dumalo po ako ng araw ng overnight. Andyan po, matapos pong overnight, andyan po, pinalakas po ang aking physical na pangangatawan. Kaya Amen. ako po'y Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga biyayang pagpapala niya po sa karunungan na andyan po ang aking mga beloved daughter. Talaga po nga binigyan niya po ng mga trabaho na talagang napagandang trabaho para sa kanila. Andyan po talagang mahal na Panginoon magpo-provide ang lahat-lahat ng mga pangangailangan natin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Prece Benitez sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo, mga minamahal, na talagang tunay na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Tunay na ating napakinggan ang kanyang patotoo na talagang ang ating pinaglilingkurang Diyos ay talagang
buhay at makapangyarihan na siya talaga ang nagpro-provide lahat ng ating mga pangangailangan at talagang totoo ang kanyang pangako, mga minamahal, na kung inuna natin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, naglingkod sa Kanya, talagang ang kanyang pangako ay nandyan na talagang tutuparin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at atin munang matunghayan, mga minamahal, ang special presentation ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapaabot po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will de Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Nagpapaabot po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala po, mga minamahal, na tayo pong lahat ay naririto na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa isang espesyal na araw na po ito, mga minamahal. Tunay nga po na kinukuha na rin po namin ang oportunidad po na ito upang batiin po, mga minamahal, lahat po ng mga tatay, lahat po ng mga lolo, mga daddy, sa ating pong beloved Pastor Will de Estrada Almeda, sa ating pong beloved Minister Will de James Almeda Jr., sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at lalo pong higit sa ating pong Ama na nasa langit, ng isang Happy Father's Day po. At tunay nga po, mga minamahal, na bilang pagpapasalamat po, mga minamahal, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. King and Redeemer, who
ruler and keeper, sovereign, most holy, defender, the mighty shepherd who leads me in the valley, lion of Judah, protector, some tower, conquering king, over all of my enemies. Lift it up and sing. He is mighty. He is mighty. He is victorious. He is mighty. He is mighty. He is mighty. He is mighty. He is victorious. He is mighty. He is mighty. He is mighty. He is, He is, He is, He is mighty. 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 Powerful, mighty, faithful, mighty, the rock of salvation, my King and Redeemer, ruler and keeper, sovereign, most holy, defender, behind me, shepherd and leads me in the valley, lion of Judah, protector, and tower, conquering king, over all of my enemies. Lift it up and sing. He is mighty. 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 Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Tender whispers from love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you
unexplainable light. I can hardly speak. Peace so unexplainable light. I can hardly speak. As you call me, the deeper still as you call me. Deeper still as you call me. Deeper still into love, love, love. You're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. Perfect in your word. Love, love, perfect in your word. It's who I am. It's who I am. You're a good, good Father. It's who you are. Perfect in your word. Love, love, perfect in your word. It's who I am. You are perfect. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us, you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect, Lord. Perfect in all of your ways. To us, you're a good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved selected choir and selected mimers. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romeo de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat una sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo po lamang. Amen. Amen. Pangalawa po sa ating beloved Pastor Weldes Rada Almeida, sa kanilang pamilya, sa lahat ng manggagawa, sa lahat ng mga elders, sa lahat ng mga brothers and sisters in Christ Jesus, na member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako ay bumabati sa inyong lahat ng Happy Father's Day. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, ako rin po ay dating talamak sa masasamang pag-uugali, bisyo, maraming karamdaman. Subalit nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, na dumalo kami sa krusada dyan sa plaza, tinanggap naming mag-asawa agad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Lahat ng karamdaman, nagkaroon ng
kagalingan. Ganon din po sa mga bisyo noon, mga minamahal. Alam nyo, lahat ng bisyo nasa akin. Subalit nung ako'y nagpatuloy na dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade, 6 na taon akong walang bisyo kahit isa, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Subalit, alam nyo, isa lang akong tao, matagal na talagang hindi ako dumalo, mga minamahal. Subalit, alam ko na ang mahal na Panginoong Hesus ay talagang mapagmahal, kaya napanaginipan ko si beloved Pastor Robert Estrada Almeida na ako'y sinakay sa sasakyan na 4 wheels. Simula noon, bago mag-COVID, hanggang ngayon, ako rin po ay patuloy na dumadalo dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Subalit, nandyan talaga ang kahinaan ko rin, kahinaan ko sa pagdalo, mga minamahal, kaya ako'y humihingi ng kapatawaran sa dakilang Diyos. Patawad po, Jesus, sa unat panalangin ni beloved Pastor Walter Estrada Almeida. Kabagan mo ako, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nakaranas din ako ng iba't ibang miracles dito sa Jesus Miracle Crusade. Kasi noon, mga minamahal, nung year 2001 siguro yon o 2002, nakabangga ako dyan sa may San Pedro yata yun eh. Sakay ko pa yung mga sisters natin kasi may motor din ako with sidecar noon. Alam niyo mga minamahal, nakaano ako, pero alam niyo mga minamahal, sa miracles talagang hindi nasaktan yung nana ko, mga minamahal. Hindi nasaktan yun ang nasa isip ko rin na miracles. At saka sa bugal yun, nakaano ako ng bata na nabundol ko, mga minamahal, subalit yung bata tumayo, parang walang nangyari. Kaya naka-okay din sa puso ko, mga minamahal, ang mga pangyayari niyan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sapagkat nung hindi ako dumadalo, kasi matagal akong hindi dumalo, mga minamahal, na talagang nandyan na yung anak kong nasa Canada ngayon. Alam niyo, mga minamahal, nung hindi ako dumadalo, 2 silang nurse na pupunta sa seminar. Isang sasakyan nila sana, mga minamahal, subalit nagkataon na parang nagkanya-kanya sila. Alam niyo, mga minamahal, yung taga Batangas na kasama niya na bundol ng truck. Subalit, alam niyo, mga minamahal, yung anak ko, purihin ko ang Diyos, kaya wagkan nakaiwas sa aksidenteng yan, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan, pag nagpapatuto ako, nakakalimutan ko yan, pero ngayon na, patuto ko sa inyo, mga minamahal. Alam niyo din po, yung anak kong, yung pulis ngayon, nung hindi pa ako dumadala noon 2 beses na, grabing na-aksidente yun, mga minamahal, pero talagang, grabe ang pagmamahal ng Panginoong Hesus sa pag tumawag ka sa kanyang malilagat pa lang na pangalang Hesus, talagang nandiyan ang Panginoon. Kahit ako'y makasalanan, nagkukulang, nagkakamali lang, nandiyan pa rin ang pagmamahal niya sa akin. Praise the Lord. Alam niyo rin, mga minamahal, talagang, noon talaga nung sugarol ako, mga minamahal, ay noon ako ang bisyo ko, mga minamahal. Alas, ibili ng ulam, ibili ng bigas, pinangsusugal ko yan, pinanginom. Subalit, nung ako'y magpatuloy dito sa Jesus Miracle Crusade na dumalot, alam niyo, mga minamahal, nangawala yung mga bisyong yan, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, na talagang kahit grabing kahirapan, kasi alam niyo, mga minamahal, mabisyo ako noon. Lahat ng bisyo na sa akin. Subalit sa ngayon po, sa kahabagan po ng pinakamamahal na Piso Kristo, umangat din ng konti ang aming buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kahit naipatuto ko rin dyan, mga minamahal, nung overnight na talagang
halos ayaw kong umasinso mga minamahal kasi talagang ang pira, money is the root of all evil, money is the root of all evil. Kaya, alam niyo mga minahalos, ipinaturo ko yan na halos ayaw kong umasinso, subalit nandyan talaga na dumarating din ang pagpapalang pinansyal, physical, material, at spiritual. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, dumarating din ang pagsubok mga minamahal. Alam niyo yung kasama kong GR ko yung nung nakarang linggo mga minamahal, talagang yun talaga puspos ng bisyo yun mga minamahal. Kaya naisama ko rin dito nung linggo mga minamahal, ibig kong mabautismuhan siya para makaiwas sa bisyo, subalit hindi nagkaroon ng pagkakataon na mabautismuhan. Kaya sa susunod na pagkakataon siguro, iayain ko siya. Gusto ko siyang mabago mga minamahal kasi ako talaga nung dumadala ako talaga nabago ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang ipatotoo rin ko rin po mga minamahal, kahit makita nyo siguro na kukunti ang pananampalataya ko. Minsan buntis yung anak kong nasa Canada, kasama ko si misis ko na dumalo. Naramdaman ko yung lumuluha ko mga minamahal. Tumawag nag-text yung anak ko sa beloved nanay niya. Alam niyo, sinabi sa akin, alam niyo, mga minamahal, sapagkat, bakit tumutulang luha ko mga minamahal kahit tapos na yung nasa, last na tayo yung bang patapos na. Alam niyo, mga minamahal, lumuha daw ko mga minamahal, hiningi ko na magaan na, manganak yung anak ko. Alam niyo, mga minamahal, tunay na, kahit nagkukulang ako mga minamahal, tinugon ng mahal peso, nanganak yung anak ko na yung magaan na nanganak mga minamahal. Kaya ako'y iniisip ko, bakit ang Panginoon ay tumutugon sa aking panalangin, sabi ko. Ganun din po yung manugang ko, talagang malaki ang tiyan nila, mabigat yung bata. Alam nyo, nahirapan din sila, subalit sabi ko sa kanya, magsisi ka sa kasalanan mo sapagkat pag magsisi ka ang Panginoon, tawagin mo, Panginoong Isus po lamang. Sabi ko, yun ang ginawa niya. Nadala ko na rin dito, pati yung bata na dumalo. Alam niyo mga minamahal, tunay ng Panginoong Isus Kristo po lamang. Simula nung magbasa ako ng Biblia, nakaukit sa puso ko yung 9:6 ng Propeta Isaiah. Alam niyo mga minamahal, yung Everlasting Father, Prince of Peace. Alam niyo, simula noon, nung yun ang palaging iniisip ko yung mga minamahal, talagang tunay na nandyan, iniingatan tayo, iniingatan ako. Within 3 years mga minamahal, ipatuto ko nung nakaraang linggo siguro yun, yung talagang iningatan ako ng mahal ng Panginoon. Subalit noong nakaraang araw, may kasalubong akong single, ako nakasedar ako mga minamahal. Tatalapos untuk mga minamahal, subalit sa kahabagan din ng Panginoong Jesucristo, nakaiwas din ako. Talagang sinusugod niya ako yung talagang tunay na nangyayari itong sinasabi ko sa inyo. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa Panginoong Jesucristo sapagkat tunay na walang ibang gawain na makakatulad dito. Kasi nung tumigil akong dumalo, ang daming sumusulpon na pupunta sa bahay, may mga saksi, nandiyan, binibigyan kami ng Bible. Alam niyo mga minamahal, kahit anong gawin nila, nakaukit yung Jesus Miracle Crusade sa puso ko mga minamahal. Kaya hanggang ngayon, kahit nagkukulang ako, patuloy pa rin na dumadalo sa gawain ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by our dearly beloved Pastor Weldy Estrada and family. At sa lahat ng members ng Jesus Miracle Crusade, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat at happy Father's Day to all fathers all over the world. Hanggang dito na lamang ang lahat ng papurit, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Paiso Kristo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Romeo de Guzman sa kanyang pinagpalang patotoo mga minamahal. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Christine Cualquera.
Beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ako rin po Praise the Lord. ibabati ng magandang tanghali na po sa ating pong beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, and always we cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang tanghali po sa ating lahat at nais ko rin pong batiin ang lahat po ng haligi ng tahanan ng isang happy Father's Day po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakalob niya po sa akin sa mga oras na ito dahil alam niyo po mga minamahal, way back po nung pinanganak po ako. Andiyan na sobrang sakitin ko po na ako po isang anemic na andyan po na every pinapacheck up po ko. Ang findings po palagi yung white blood cells ko po ay kinakain na po yung red blood cells ko. Alam niyo po mga minamahal, nung elementary po ko talagang kapag nangihina po ako, andyan na agad-agad na dinadala po nila ako sa ospital, andyan na namumutla po yung abang lingkod. May pinapatik po silang gamot pero hindi po ako instantly gumagaling doon, babalik na naman, manghihina na naman ako. Patuloy pa rin ko kami sa ospital na andyan na tunay na wala pong instantly kagalingan. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus. Magmula nung kanyang kinahabagan na maglingkod po sa Kanya, andyan na ako'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Kaya nais ko Hallelujah. po yung pasalamatan. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa dakilang kahabagan niya po. Way back po noong November 2021, ako po ay na-diagnose na merong tuberculosis po. Alam niyo po, sa mga oras na yan, andyan na sobra po akong nangihina na maglalakad lamang po ako. Sobra po yung paghinga ko po na hinahabol ko po yung hininga ko po na andyan na uubuhin po ako ng sobrang ubo at saka umaabot sa sobrang pananakit ng likod. Andiyan po na sa unang dalangin din po ng ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeida po. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Yesus, nagpuri, naglingkod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan na andyan na naglingkod lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi ko na po namalayan nung nakaraang December, last year lamang po ako po yung nagpa-check up na andyan na in-x-ray po nila ako na hindi na po nila nakikita yung dati nilang nakikita na mga peklat, ganyan, na sobrang laki ng peklat. Dati na kikita po nila agad nasasabi po nila agad na may tuberculosis po ako. Pero alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon talagang andyan na, hindi na po nila nakikita yon at bilang talagang proof na ako'y pinagaling na, gustong tingnan ng doktor yung aking saliva na nanggagaling sa baga kung talagang negative na po ba ako sa tuberculosis. At nung nagbigay po ako ng sample ng saliva ko po, andyan na, dinala po namin yun doon sa hospital. Talagang andyan po na pinatest po namin yun at sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, nag-message po yung nag-test po nung saliva na po yun na andyan na ako po yung negative na daw po sa result. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan na yan at nararamdaman ko sa mga oras na ito sa tulong sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na andyan na baon-baon po yung kalakasan na grabe po yung dati po, sobrang maglalakad lamang po ako, sobra po yung panghihina, pero ngayon nagpapasalamat po ako sa kalakasan na pinakakalob niya po sa akin sa mga oras na ito at nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya rin po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Alam niyo po mga minamahal, tunay na hininto po nung driver po yung aming sinasakyan, nagulat na lamang po kami kung ano na po nangyayari sa mga oras na ito. Sa mga oras na yun, alam niyo po mga minamahal, nagkakaroon na po pala ng landslide. Pagtingin po namin sa harapan, tuloy po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po mga minamahal, kapag hindi po yung hihinto yung lupa na yun, panigurado, matatabunan po kami. Alanganin po kami bumaba kasi po nasa gilid lamang po namin yung bangin at saka sa bandang likuran naman po namin, alanganin po kami umatras sa mga oras na yun dahil sunod-sunod po yung mga sasakyan po. Pagtitingin naman po kami sa bandang kaliwa po namin, andyan na tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa, tuloy-tuloy pa rin po yung landslide. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil tayo tinuruan po dito po ng ating pong beloved and honorable parents in the Lord na kung tayo nasa gitna ng kagipitan lamang po tayo tumawag sa mahal na Panginoong Yesus, mag-rebuke ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoon na mag-rebuke na lamang po at sumigaw ng
hallelujah in Jesus name po sa mga oras na yon, sa himala ng mahal na Panginoong Yesus. At napagaya na rin po yung mga kaklase ko po dahil hindi na rin po nila alam yung gagawin nila. Hindi na rin alam kung sinong tatawagin nila sa mga oras na yon. At sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin po natin pong beloved parents in the Lord, andyan na yung landslide na po na yan, after a minute lamang po, pinahinto po yan ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord, amen. Nagpapasalamat po ako sa pag-iingat, sa lahat-lahat ng kagalingan po na kanyang pinagkakaloob po sa amin. At nais ko rin pong pasalamatan sa mahal na Panginoong Yesus yung ng aking pong beloved ama. Maalala ko rin po dati na nagkaroon po siya ng mild stroke. Alam niyo po mga minamahal, sobra po yung panghihina ng aking pong beloved ama na dumating sa point na hindi po siya nakapagtrabaho. Alam niyo po sa mga oras na yon, ang iyong abang lingkod ay nag-aaral pa lamang din po na andyan na sa mga oras na yun, hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. At ganon din po, nangihina rin po ang aking beloved ama. Alam niyo po, sinabihan po ng doktor na ilang months pa po siya o aling umabot ng years bago makabalik sa trabaho. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus dahil pinaisip na lamang po sa amin, pinaisip po sa aking mahal na ama na magstayin po dito sa pastoral house, na mag-ayun na lamang po at magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, sa kahabagan din po, sa himala at kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, alam niyo, after 3 months lamang po, andyan po na ang aking pong beloved ama ay na binigyan ng kalakasan at muli nakabalik sa trabaho. Praise Yung sinasabi the po Lord. ng Hallelujah. sensya na after 1 year pa po siya makakabalik, pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, sa patuloy na kahabagan po sa amin, nandiyan na pinagaling po siya nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa kahabagan, sa patuloy po na pag-comfort din po, sa lahat ng pagpapala din po. At maalala ko rin po mga minamahal, nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon nung nanalangin din po ako na magkaroon po ng part-time job. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko na po inaasahan na makakamit ko pa po yun dahil po nung una alanganin po sila sa akin dahil hindi daw po sila tumatanggap ng panggabi. Tinry ko lang din po yun para magkaroon din po ng experience. Andyan po na sa mga oras na yun, nung unang kausap ko po dun sa din talagang alanganin po. Pero andyan na nung alanganin daw po, pero sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, After 1 month lamang po, andyan na ako po i-chinat nung din po doon sa school na sabi po nila nangangailangan daw po sila. At tinry po akong pumunta doon sa school na mag-apply po. Andyan na kinausap ko po yung mismo president. Noong una, hindi po nila ako binibigyan ng schedule ng panggabi. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na kung tayo magtatapat talaga sa ating mahal na Panginoong Yesus, magtatapat sa pagbibigay, andyan na hindi na tayo pababayaan. Alam niyo po mga minamahal, yung president na po na yun na hindi ko po inaasahan na, sige, sabi niya, kung yan lang ang available mo, sige, pumasok ka na bukas, agad-agad, andyan na tinanggap po ko sa part-time job na yan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamahal na Panginoong Yesus sa pagpapala, sa additional na pagpapala na yan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus nung nakaraang March 27 lamang po, andyan ako po yung nag-take ng civil service exam. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yan, sagana sa akin, hindi po ako nakakapag-review talaga ng maayos, na andyan po na may work po whole day po, andyan na pag-uwi po sa bahay, grabing pagod na rin po, na mag-review lamang po ako 30 minutes, andyan na hindi rin agad nagsising in sa lahat po ng review ko sa utak ko po, na andyan na inasa ko na lang po sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung mismong exam na po na yan, andyan po na 4 hours lang po yung tulog ko po kasi hindi po ako nakatulog po masyado noon. Nandyan po na kalagitnaan po ng exam ng yung abang lingkod na sobrang ang sakit po ng ulo ko na sa sobrang sakit ng ulo ko, hindi na po ako nakapag-concentrate. Alam niyo po mga minamahal, 5 minutes na lamang po, 5 minuto na lamang po, meron pa akong 30 items na hindi po nasasagutan. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung para sa akin tong pagpasa ko na ito, alam ko po, mahal na Panginoon, hindi mo ako pababayaan. Mahal na Panginoon, marami pa akong hindi nasasagutan, shade ko na lang to. Ikaw na pong bahala sa kada shade ko, mga minamahal. Alam niyo po, nagre-rebuke na lamang po ako ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. At kung para sa akin to, para sa akin to. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nung June 9 lamang po, andyan na bagamat di po
karapat-dapat sa kahabagan lang po ng mahal na Panginoong Yesus. Out of 440,000 po na nag-take, sa 66,000 po na nakapasa, isa po ako sa pinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam ko po, mahal na Hallelujah. Panginoon, alam ko po mga minamahal, hindi po yun sagana sa akin dahil po, andyan na grabe hindi po ako makapag-focus sa exam na yun, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy po na paggabay niya po sa akin na habang nag-exam, nagpo-provide po siya ng wisdom na ramdam ko po yung paggabay niya po sa akin at higit-higit na pinapasalamatan ko po bagamat hindi karapat-dapat. Andiyan na patuloy na kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Bilang isang mangawit po na andyan na patuloy na kinakahabagan, pinanghahawakan ng mahal na Panginoong Yesus. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquera na talagang tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Grabe mga minamahal, imagine doon sa Cannon Road na talagang sila ay matatabunan na ng rumaragas ang lupa, ngunit dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid, 10 ng kanyang mga kasamahan, talagang sila ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang naalala ang katuruan ng ating parents in the Lord na kung tayo ay nasa kagipitan, banggitin lamang ng 3 times yung Hallelujah, praise the Lord, at ating nakita na sila ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na tunay mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat mga minamahal ay tumayo. Amen. Praise the Lord, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
The name above all name is Jesus. King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. King of kings. Lord of lords.
Jesus, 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 my healer, comforter, my friend, my savior, redeemer, my king, my master, deliverer, my God, Jesus, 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 Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Stop praising His name, I just can't stop praising His name, I can't stop praising His name. Jesus, hallelujah, hallelujah. I can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. Jesus, oh, can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name. Even hallelujah, hallelujah, hallelujah. I can't stop praising His name, I just can't stop praising His name, I just can't stop praising His name.
darkest nights, you were close like no other. And I have known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Ika'y dapat sa harap mo. Ika'y mabuti na hanggang ako ay namumuhay. Awitin ko sa kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa harap mo. Ika'y mabuti matagal hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buong buhay ko, hawak ko sa iyong kamay. Mula sa aking pagbuyan hanggang sa paghimbing. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti matagal hanggang ako ay namumuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti matagal hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang pag-ibig mo, Sumabot tayo sa Diyos, Panginoon. siyang gabay sa Ang ating Diyos ay natatingala kita sa oras na ito. Huwag kayong manood! sa gitna ng Puri tayo sa Diyos. kabutihan. Ika'y aking kaibigan, ang Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti na lahat hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan malinag
kabutihan mo. Ika'y napasahama ko buhay. Ika'y mabuti man kailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng God. Ika'y napasahama buhay. Ika'y mabuti man kailanman. Hanggang ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Grabe ang kabutihan ng Diyos. Tingnan niyo yung mga sarili natin, mga minamahal. Kung hindi sa kabutihan ng Diyos, hindi tayo magkita-kita ngayon. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Ilutas ang ating mga problema. Dati-dati hindi makakiti, hindi tayo makakiti. Pero dahil sa kabutihan ng Diyos, patuloy tayo nagsusumamo. Pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Kahit sa oras ito, mga minamahal, para sa ating mga minabalang kapatid, ipanakadaman ang kanyang banal na presensya. Magsumamo tayo sa Diyos. Sagana ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ngunit kung minsan tayo mismo ang hindi handa tumanggap ng mga pagpapalang ito, hindi natin napofocus kung saan ang dapat natin ginagawa sa oras na ito. Ang oras na ito ay para sa Diyos. Dumalangin tayo, mga minamahal, dakilang Diyos, sa mga banal, sa iyong pangalan naming pinakamama na Penisis. Wala kaming nais, kundi ikaw ay purihin at pasalamatan sa lahat ng aming buhay, manapay. Ikaw ang Diyos na nagpapala sa bawat sa amin, manapay. Sa oras nito, sa huling awitin, dalangin namin sa iyo na patawarin mo kami, ay mga minamahal kapatid na di pa nakadama ni Bar Presensya kung ano bang hadlang na kanilang puso at isip. Alisin mo ito, manapay, no? Bigyan mo sila ng kalakas upang kanilang maganap ang iyong banal na kalooban. Sa pandalangin ng aming ginagamit naman pang Estawel de Estrada Almeida. Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ng Jesus. Amen ngayon. Praise the Lord. Thank you for
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. God bless you, Lord. Natatanggap. Hindi ko na masukat ang pag-ibig ko. Buhay ko ay amin sa iyo. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umahaliw sa aking laging puso. Salamat po sa dugo ng iyong kordero na pumustong sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I praise you. I know that I was good. I only want life to offer you, to love and serve you, now and forever. Amen. Hallelujah. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't explain. I know that I was you, my only one life to offer you, to love and serve you, now and forever. To love and serve you, now and forever. To love and serve you, now and forever. Pumalakpak po tayo lahat ng napakalakas, mga minamahal. Yung palakpak na napakalakas para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at
yan po ang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Yung tayo po mga minamahal ay mapuspos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang dami po mga mayamang mga iglesia. Masasabi natin mga minamahal, mga talagang nandun kapag sila nagkaroon ng mga papuri, mga sambahan nila, air condition. Amen. Pero hindi nila madama ang banal na presensya ng Diyos. Tayo mga minamahal, bagamat nagpapaypay tayo, pero grabe ang kainitan, grabe ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa kampinutan natin pong beloved na preacher, ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo po yung aming pong inaiyan, maging sa ating mga beloved viewers, at pong Facebook live streaming, kayo po magpatuloy. Maya-maya lamang po makapakinig na tayo ng salita ng Diyos at sapagkat napakaraming pagpapala na kalaan para sa kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeida at sa kanyang buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng mga pagpapaliwanag sa pagbibigay, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi dito mga minamahal,